Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Lucro. Taong 1966, Lanuza, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, merong kumakalat na usapin ukol sa isang lalaking naninirahan sa gubat na kilala sa tawag na Lucro. Ayon sa mga mamumundok na nakasilay sa lalaki, nakikita lamang nila ang bahay nito tuwing umuulan. Sa hindi malamang dahilan, kusa itong naglalaho sa tuwing tumitila ang ulan sa kalupaan. Bagaman misteryoso ang lalaking yon, may mga haka-hakang kumalat na merong kaugnayan sa kanya. Ayon sa mga matatanda, itong si Lucro ay napapabilang sa lahi ng mga nilalang na kung tawagin ay ukuban. Napakalayo nito sa mga engkanto o iba pang nilalang sa kadahilanang ang mga ukuban ay pinanganak na mga espesyal na tao. Ang iilan sa mga nakakakilala sa kanila, itinuturing silang mga anghel na nagkatawang lupa. Kahit isang biyaya kung maituturing ang kanilang abilidad, maaari din yung maging sumpa kung ang ukuban ay nangahas na gamitin ang kanyang tinatangang biyaya na nasa kaliwa. Dahil sa naging matunog ang kwento ni Lucro at sa naglalahong bahay nito, kung kaya't marami ang tumutungo sa bundok noong mga panahong yon sa pagbabakasakaling siya ay masilayan. Kabilang na dito si Dada at ang kanyang kapatid na nagngangalang Felicito. Sa pagsapit ng buwan ng Agosto, nagkataon noong may paparating na malakas na bagyo. Sa lugar nila Dada, imbis maghanda sa paglilikas, ang kanilang ginawa ay dalhin ang mga gamit nila patungo sa bundok. Naniniwala kasi ang iilan niyang mga kababaryo na kung sino ang makakakita at makakapasok sa bahay ni Lucro, magkakaroon ng pabuya. Pagramdam nilang papabuhos na ang ulan, paisa-isa na silang nagsilakad patungo sa nasabing bundok. Habang binabagtas nila ang daan, kitang-kita nila Dada ang napakalawak na itim na ulap na animoy sasayad na sa lupa. Bibihirang mangyari ang ganoong karanasan sa kanilang lugar sa kadahilanang medyo napoprotektahan sila ng mga bundok. Kuya Dada, sigurado ka bang itutuloy pa natin to? Napakalakas na ng hangin oh. Yung ulan, masakit na din sa balat. Hindi ba't mas mainam na maghanap muna tayo ng pagsisilungan kaysa ipagpatuloy natin tong ginagawa natin? Tanong ni Felicito sa kanyang nakatatandang kapatid. Nang marinig naman ni Dada ang sinabi nito, dahan-dahan itong tinuro ang iilan nilang mga kababaryo na naglalakad na mayroong mga bitbit na sulo. Nakahanay ang mga ito sa bundok na parabang nagpoprosesyon. Ayon sa kanya, na kahit sa baryo nila, kitang-kita ang mga itong naglalakad dahil sa napakadilim na paligid. Kaya lang naman hindi sumama ang magkapatid sa grupo ng kanilang mga kababaryo, gawa ng palagi na itong ginagawa nila Dada. Halos taon-taon sumasama sila sa mga antingerong yon, subalit walang nangyayari sa kanila. Napag-isip-isip niya na hindi kaya'y kusang itinatago ni Lucro ang kanyang tahanan sa mga taong napapadpad sa kabundukan. Kaya noong taong yon, nagpasya siyang subukan na munang humiwalay sa grupo upang mapatunayan ang kanyang kuro-kuro. Matapos niyang maituro ang grupo ng mga antingerong naglalakad, mahinahon naman siyang tumingin kay Felicito habang kampanteng sumasagot dito ng, "Huwag kang mag-alala, walang mangyayari sa atin. Tsaka baka nakakalimutan mo, alam natin ang pasikot-sikot ng bundok na to. Tayo na, pagtiisan mo na muna yan pansamantala." Nang marinig naman ito ng kapatid niya, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, mas lalo pang bumuhos ang napakakapal na ulan na siyang naging sanhi
upang hindi na nila gaanong masilayan ang daan. Kahit nararamdaman na nilang gumuguho ng bahagya ang lupa, nagpumilit pa rin silang umusad alang-alang sa kanilang paniniwala. Sa paglalim pa ng dilim sa paligid, halos hindi na nila alam kung ilang oras na ba silang nanatili sa bundok. Medyo nababahala na din silang magkapatid noon, gawa ng hindi na nila nasisilayan ang grupo ng mga antingero na may daladalang napakaraming sulo. Lumipas pa ang ilang minuto, kitang-kita na ni Dada ang labis na pagkaginaw ng kanyang kapatid. Nang medyo maramdaman na niyang hindi na kinakaya ng katawan nito ang bagyo, nagpasya siyang hubarin ang kanyang kasuotan para magsilbing pananggalang nito. Humanap na din sila ng lugar na maaari nilang pagtaguan upang palipasin ang pagdaan ng delubyo. Sa pagsilay nila sa isang tipak ng batong napapalibutan ng mga puno, dali-dali naman sila doong tumungo para magtago. Habang niyayakap ni Dada ang kanyang kapatid, panay naman ang ginagawa niyang pagsilay sa paligid nang sa gayoy magawa niyang makita ang daan pababa. Lumipas pa ang ilang minutong pagbagsak ng napakalakas na ulan, maging siya ay dahan-dahan nang nawawala ng ulirat sa kanyang katawan. Huli na nang makita ni Dada ang pagbagsak sa kanila ng tipak ng batong kanilang pinagtataguan na siyang naging sanhi upang mawalan sila ng malay. Akala ni Dada tuluyan na silang namatay, pero pagkising niya, nadatnan niya ang kanyang sariling nasa loob ng isang maliit na kubo katapat ng lalaking nagbabalat ng kamote. Habang dahan-dahan siyang gumagalaw papatayo, bahagya naman siyang natigilan nang marinig niyang magwika ang lalaking yun ng, "Ano ba ang iniisip niyong dalawa? Hindi niyo ba nakikitang bumabagyo? Bakit pa kayo nangahas tumungo rito?" Matapos nitong makapagwika, nanatiling walang imik naman itong si Dada sa kabila ng mga tanong na kanyang narinig. Maya-maya pa, pagsilay niya sa labas ng kubo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga punong halos mabunot na sa lupang pinagtitirikan ng mga ito. Alam niyang gawa sa kahoy at pawid ang kubong yon, pero labis siyang nagtataka kung bakit hindi man lang ito napapasukan ng ulan o hindi naman kaya'y malakas na simoy ng hangin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam, napansin niyang napakatahimik. Yung tipong pakiramdam niya, walang nangyayaring sakuna sa loob ng kubo. Dahil sa ganoong kaganapan, naglakas loob na itong si Dada na tanungin ng lalaking yon na tumulong sa kanilang magkapatid. Manong, sino ho ba kayo? Paano ho kami nakarating dito sa bahay ninyo?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong itinigil ang kanyang ginagawa, sabay lingon kay Dada. Sa pagtitigan nila ng lalaking yon, pakiramdam niya hindi pangkaraniwan ang wangis nito kumpara sa kanila. Bukod kasi sa meron yung matutulis na tenga, meron itong animoy kulay puting buntot na pilit ikinukubli sa kanya. Alam niyang parte ng katawan ng taong yon ang buntot na kanyang nasisilayan, gawa ng kapag nagsasalita ito, kusa yung gumagalaw. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na mawari ni Dada kung saang lugar na ba sila nadapo. Alam niyang nasa bundok pa sila noon, pero hindi niya matukoy kung saang parte ito. Halos buong buhay niya kasing pabalik-balik sa bundok na yon, wala pa siya doong nasisilayang bahay. Maya-maya pa, napatigil naman siya sa pag-iisip nang marinig niyang sumagot sa kanya ang lalaking yun ng, "Ako si Lucro, ang hinahanap ninyo. Pasalamat ka, Noy, sa tapat kayo ng bahay ko nagtago. Yung mga kasama niyong umakyat dito, maaaring ang iilan sa kanila ay hindi napapalaring makauwi." Matapos nitong makapagsalita, muli nitong ipinagpatuloy ang kanyang ginagawa.
Si Dada naman noon, halos hindi na makapagsalita sa kadahilan ng hindi siya makapaniwala. Nang medyo humupa na ang kanyang nararamdamang pagkabigla, tinanong niya si Lucro kung ano ang mga nangyari sa mga kasama nilang antingero. Dahil sa kanyang naging katanungan, nagpasya si Lucro na ilahad sa kanya ang katotohanang hindi pa nila nalalaman sa bundok na yon. Ayon kay Lucro, marami ang dahilan kung bakit hindi siya nagpapakita sa mga ordinaryong tao. Sa katunayan, kaya lang naman siya nasilayan ni Dada dahil wala na siyang pagpipilian. Bagaman kasi hindi siya ordinaryong tao, nakatanim pa rin sa kanyang puso ang magiging matulungin sa kapwa. Hindi kasi kayang maatim ni Lucro na may makikita siyang taong mamamatay, lalo pat kung nasa loob pa yon ng kanyang bakuran. Dagdag pa nito na ang delubyong sinagupa nila sa bundok ay hindi lang purong gawa ng kalikasan. Naniniwala kasi ito na sa likod ng kadiliman ng bagyo, nagkukubli ang mga nilalang na mapagsamantala sa mga ordinaryong tao. Makinig ka, Noy. Maaaring nakilala mo ako dahil sa mga taong nagpakalat ng istorya ukol sa akin. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi bastang mga ordinaryong tao ang mga nilalang na yon. Ginagawa nila akong pain sa iyo, nang sa gayoy meron silang magiging pagkain sa tuwing sumasapit ang bagyo. Hindi mo ba napapansin? Papaunti ng papaunti ang bilang ng mga antingero sa inyong baryo. Seryosong wika ni Lucro. Matapos nitong makapagsalita, inabutan siya nito ng isang litratong halos hindi niya nagaanong maaninag dahil sa labis na katandaan. Paghawak niya sa litratong yon, may kung anong puwersa ang humila sa kanyang ulirat na siyang nagdala sa kanya patungo sa lugar nila noong mga panahong bata pa siya. Kung hindi nagkakamali itong si Dada na ang taong nakita niya noong mga oras na yon, walang iba kundi ang albularyong kasalukuyang pinagpapagamutan ng halos karamihan sa kanilang baryo. Doon din nila narinig ang tungkol sa istorya ni Lucro at sa naglalahong bahay nito. Sa pagbalik ng kanyang diwa sa kanyang katawan, halos hindi na niya malaman kung ano ang nais ipahiwatig ni Lucro. Bagaman wala siyang nakukuhang kasagutan sa taong yon, malakas ang kanyang kutob na merong kinalaman ng albularyo sa kanilang lugar sa mensaheng nais ipaabot nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na walang kapangyarihan itong si Lucro na bumaba ng bundok. Inilahad nito sa kanya na matagal ng panahon siyang naninirahan sa lugar na yon at naghihintay ng kanyang kamatayan. Napag-alaman din ni Dada na hindi nagtatago sa kanila si Lucro, bagkus ay limitado lang talaga ang saklaw nito para magpakita sa mga taong katulad nilang may tangan na lihim na karunungan. Ang paraan para siya ay masilayan ay sa pamamagitan ng paghanap sa tahanan nito at pagpasok sa kanyang bakuran. Matapos ang kanilang pag-uusap, inilahad ni Lucro sa kanya na kung magagawa niyang mapaslang ang albularyong yon, magkakamit siya ng pabuyang ni minsan sa buong buhay niya, hindi niya lubos sukat akalain. Ayon kay Lucro, na ang pagkamatay lamang ng albularyo ang nag-iisang paraan para matakasan niya ang sumpang ipinataw nito. Dagdag pa nito na hindi basta-bastang namamatay ang albularyong yon dahil ginagamit nito ang kaluluwa ng kanyang mga pasyente bilang pangdugtong sa kanyang buhay. Naniniwala din siya na sa paglipas ng panahon, pabago-bago lamang ng pangalan ang albularyong yon upang maipagpatuloy nito ang kanyang gawain sa pagkukulong ng mga ukuban sa bundok. Nang marinig naman ni Dada ang naging pabor nito, tila bang hindi na ito nag-alangan pang tumulong sa ukuban. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya totoo ang bawat katagang sinasabi nito. Manong Lucro, hindi ho ba't mapanganib ang pinagagawa ninyo? Paano ko naman ho papatayin ng matandang yon? Gayong maraming tao nakadikit dito. Bago pa ako makagawa ng masama sa kanya,
Paniguradong may makakakita na sa akin? Tanong ni Dada sa ukuban. Nang marinig naman ni Lucro ang kanyang sinabi, inabutan siya nito ng tuyong balat ng hayop na nakabalot sa dahon ng saging. Pagbuklat niya sa bagay na yon, tumambad sa kanya ang pahina ng isang libretang naglalaman ng mga usal at ritual sa pagpaslang ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos niya itong kunin, inilahad sa kanya ni Lucro ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Pag-aralan mo ito hanggat hindi mo pa napag-iisipan ng hakbang na gagawin mo. Bukas pag-uwi niyo, siguraduhin mong wala kang pagsasabihan ukol dito. Magsanay ka muna, magpalakas, at kapag kaya mo na, kaharapin mo na siya. Maghihintay ako sa iyo, Dada. Nagtitiwala ako sa iyong kakayahan. Sagot naman ni Lucro sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, tila bang mas lalong tumaas ang kanyang moral na ipagpatuloy ang ibinigay na misyon sa kanya ng ukuban. Makalipas ang araw na yon, tila bang unti-unti nang nagbabago ang pagkatao nitong si Dada. Sa loob ng 1 taon, nagsanay siyang maigi sa abot ng kanyang makakaya upang kaharapin ang mapagpanggap na albularyo sa lugar nila. Habang lumalalim ang kanyang kaalaman, mas lalo naman niyang naimumulat ang kanyang pakiramdam sa lugar na kanilang tinitirhan. Sa pagsapit ng sumunod na taon, kabisadong-kabisado na niya ang nilalaman ng pahina ng libreta. May mga pagkakataon na din silang nagkaharap ng matanda pero hindi niya ito gaanong sineryoso. Magmula noong nalaman ng albularyo na si Dada ang inutusan ng ukuban, tila bang naging malayo na ito sa kanilang pamilya. Kapag nagpapagamot doon ang mga inaanak nila, palaging maraming ginagawa ang matanda. Isang araw, nagkasulubong ang kanilang mga landas sa sentro ng bayan. Bibili lang sana noon ng makakain si Dada pero nang magkatitigan sila ng albularyong yon, animoy nakaramdam siya ng panganib sa lugar na kanyang kinaroroonan. Habang pinagmamasdan niya ito, kitang-kita niya ang pagngisi-ngisi nitong paglakad habang patuloy na nakatitig sa kanya. Paglapit ng matandang albularyo sa kinaroroonan niya, pasimple naman itong bumulong sa kanya ng, "Huwag mo kong subukan. Mapapahamak ka lang. Hindi mo alam, iho, kung sino-sino ang kinakalaban mo. Kung ako sa iyo, makipagtulungan ka na lang. Titriplihin ko ang ibibigay na pabuya sa iyo ng ukuban kapag kinanta mo sa akin ang kanyang kinaroroonan." Matapos nitong makapag-uwi, bigla naman itong tinapik si Dada sa balikat, sabay mabilis na naglakad papalayo. Bago pa man tuluyang maglaho ang matandang yon sa kanyang paningin, muli niya itong pinagmasdan habang patuloy na iniisip ang kanyang gagawing hakbang. Alam niyang hindi ordinaryo ang matandang albularyong yon sa kadahilanang nasisiguro niya na meron itong sinasandalang mga nilalang. Upang makumpirma ang kanyang hinala, pinuntahan niya ang bahay ng matanda kinagabihan noon ding mismong araw na yon. Sa pagpatak ng 9:00 ng gabi, kasalukuyan na ngang nagmamasid itong si Dada sa tahanan ng albularyo. Nakadapa siya sa talahiban upang hindi siya basta-bastang masisilayan ng mga taong mapapadaan sa lugar. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nasilayan ang 3 baboy ramo na dahan-dahang nagpapalit anyo habang papalapit sa bahay ng matandang albularyo. Pagdating ng mga ito sa entradang pinto, doon niya nasipat ang paglabas ng matanda habang nakangiti. Sa paglapit nito sa mga nilalang, kitang-kita niya ang pagturo nito sa direksyon ng kanilang tahanan habang patuloy na binubulungan ang mga nilalang na yon. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, nagpasya si Dada na kumprontahin na ang matanda. Naniniwala siya na magagawa niya na yung gapiin,
lalo pat hindi rin pangkaraniwan ang kanyang lihim na karunungang tinatangan. Hindi man sa pagmamayabang pero may mga pinakulo ng karunungang tinatangan itong si Dada. Ramdam din niya ang ibinahaging lakas ng ukuban sa kanya noong mga panahong nagawa sila nitong mailigtas mula sa tiyak na kapahamakan. Sa pag-alis ng mga nilalang na kinausap ng albularyo, dali-dali naman siyang tumakbo patungo sa bahay nito. Ang tanging bitbit niya lamang noon, isang matulis na patpat na nagawa niyang makuha sa kakahuyan. Maya-maya pa, nang maramdaman na ng matanda ang kanyang presensya, agad naman itong napatitig sa kinaroroonan niya. Halos hindi naging mahirap para sa matanda na magawa siyang masilayan dahil sa liwanag ng buwan. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad namang kumuha ng talibong ang matanda, sabay mabilisang sumalubong sa kanya. Sa pagharap nilang dalawa, nanatili naman silang tahimik habang pinakikiramdaman ng bawat isa. Sadyang wala ka talagang kadala-dala, Dada. Anong pinagmamalaki mo? Yang mga walang silbing karunungang ibinahagi sa iyo ni Lucro. Ngayong narito ka na lang din naman, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung sinong nilalang na dapat mong panikan. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nag-usal ng mga buhay na katagas sa kanyang mga kamay na siya namang dahan-dahan itong inihahaplos sa kanyang katawan. Sa bawat paghagod ng palad ng matandang yun sa kanyang balat, kitang-kita ni Dada ang pangingitim nito. Nag-umpisa na din siyang makaamoy ng mga kakaibang baho sa buong paligid na halos maihahalin tulad mo sa amoy ng isang patay na tao. Pagsilay niya sa humabang mga kuko ng matanda, doon niya tuluyang nakumpirma na meron nga yung dugo ng isang aswang. Naniniwala din si Dada, hindi pangkaraniwang aswang ang matandang yon, gawa ng nasisiguro niya na marami yung alam pagdating sa mga lihim na karunungan ng kanan at kaliwa. Matapos niyang masilayan ang mga kaganapang yon, tumambad sa kanya ang matandang halos mawala na ng buhok sa ulo nito. Pagtitig nito sa kanyang kinaroroonan, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban na siyang naging sanihi upang mapaatras siya ng bahagya. Nagbuno silang dalawa sa bakuran ng tahanan nito hanggang sa marating na nila ang gitnang parte ng kakahuyan. Dahil sa lakas ng bakod at puder ni Dada sa katawan, kung kaya't hindi siya basta-bastang nadadaig ng aswang sa pamamagitan ng pisikal na lakas. Ilang beses na din siya nitong kinalmot pero nakapagtatakang hindi ito bumabaon sa kanyang balat. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't doon na nagkaroon ng pagkakataon si Dada upang gawin ang kanyang una at huling pag-atake. Nang masipat niya ang aswang na albularyong tumalo ng napakataas sa ere, buong lakas naman niyang inihanda ang hawak niyang patpat. Pagkagat nito sa kanyang balikat, agad naman niya yung hinawakan sa ulo, sabay walang habas na pagsasaksak sa tagiliran nito. Nang maramdaman naman ng aswang ang pagbao ng talim ng kahoy sa kanyang katawan, pilit naman yung nagpumiglas, subalit bigo itong makakalas mula sa pagkakahawak ni Dada. Hindi naglaon, tuluyan na din yung nanghina hanggang sa kusa na nitong tinanggal ang kanyang mga nakabaong pangil sa balikat ni Dada. Sa pagbagsak ng nilalang na yon sa lupa, agad naman yung naagnas at kasabay nito ang pagrinig niya ng mga atungal ng mga nilalang di kalayuan sa lugar na kanyang kinaroroonan. Nang akmang babalik na siya sa kanyang tahanan, bahagya naman siyang natigilan nang makasilay siya ng isang kulay asul na liwanag na biglang lumitaw sa kanyang harapan. Sa pagkawala nito, tumambad sa kanyang mga mata si Manong Lucro, bit-bit ang 3 pugot na ulo ng mga aswang. Paglapit nito sa kanya, meron yung iniabot na isang uri ng barya na ayon kay Dada ay isang uri ng mutya. "Salamat, Dada,"
Ni minsan hindi ako nagduda sa'yo. Sige na, umuwi ka na at marami pa akong gagawing trabaho. Wika ni Manong Lucro. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman yung naglaho sa kanyang harapan. Magmula noong nakalaya na ang ukuban, kailan may wala nang naramdamang aswang si Dada sa kanilang lugar. Dahil sa masyado na siyang namulat sa mga lihim na karunungan, kung kaya't nagpa siya siyang maging isang albularyo sa kanilang baryo. Halos buwan lang noon nang lumipas, naging tanyag ang pangalan niya sa kanila, gawa ng kahit na anong karamdaman na gagawa niyang magamot nang walang kahirap-hirap. Pero alam niyo ba, na bago mamatay itong si Dada, naipasa niya sa kapatid niya ang lahat ng karunungan niya at ang legasiya ng kwento ni Lucro at ang nawawala nitong bahay. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe, sobrang ganda sana nito kung series, no? Tapos naikwento rin ni Dada sana kung paano siya nag-ensayo, tsaka yung mga pasundot-sundot nilang paghaharap ng matanda. Sayang, ang ganda lang. Tsaka alam ko marami pang natulungan tong si Dada. Pero ang tanong ngayon, kumusta kaya yung kapatid ni Dada? Well, siguro isa ring manggagamot o hindi niya ipinagpatuloy, pwedeng ganun eh. Pero ang sabi sa kwento na ipasa eh. Sana manggagamot pa rin siya hanggang ngayon, no? Sayang lang, sobrang astig neto. Tsaka yung lahi neto ni Lucro, first time ko yun marinig. Parang nasa pagitan siya ng engkanto tsaka tao eh, no? Tas marami ring aral sa kanan at kaliwa. Sayang lang, hindi natin talaga na-highlight yung mga pag-iensayo neto ni Dada. Sobrang ganda sana nun. Kasi isipin ninyo sobrang lakas nung kalaban niya pero sinaglit niya lang din. Ibig sabihin, ganun kalalim yung aral neto ni Lucro. Kayo ba naman? Manggaling sa ibang dimensyon yung aral nyo, di ba kayo lalakas? Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.